Aba mga idol, itong pinakamalaki. Ala, ang laki mga idol. Grabe. Ayan o. Grabe. Grabe. Ang laki ng sipit. Sipit pa lang ulam na. Tapos ito yung isa. Ayun mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back na naman po sa konting channel natin. Bali, nandito na pala ako sa spot mga idol. Bali, maglalatag tayo ngayon. Yan ang bubo natin. Bali, 10 yan mga idol. Maglalatag tayo ngayon dito ng isa. Dito tayo banda maglatag. Diyan. Bali, yan na yung pangalawa natin mga idol. May sapa-sapa kasi dun. Papunta dito. Pang-apat na to mga idol. Sige mga idol, update ko na lang siguro kay bukas para hindi na humaba yung video natin. Bali, 6 pa yung lalatag natin. Nandun yung pang-apat natin. Sige mga idol, stay tuned lang. Yan mga idol, good morning po sa inyong lahat. So bali, magpapandaw na tayo ngayon mga idol. Bali, malapit na ako sa spot. Nandun yung mga spot natin. Mga idol, magpandaw na tayo. Bali, time check. Alas 6:30 na pala. Makulimlim lang mga idol. Kasi kanina pa sana ako kung hindi lang malakas yung ulan. So tara na mga idol, magpandaw na tayo. Dito na tayo magpapandaw sa unang trap natin. Sana inabot ng dagat. Wala nang pain mga idol. Sana meron. Meron mga idol oh. Malaki mga idol oh. Ang laki. Ayan oh. Grabe ang laki mga idol. Pulahan. Ayan oh. Grabe, napakalaki. Ayan. Tingnan nyo naman mga idol oh. Sobrang laki. Buti na lang hindi sinira yung buo trap. Kasi napakalaki. Ayan ang mga sipit nyo. Tsaka yung kulay niya. Parang matagal na. Matagal na siguro ang alimango na to mga idol. Sobrang taba nito. Dito na tayo sa pangalawa natin. Sana may huli.
May pain pa mga idol, parang wala siguro ito. Wala mga idol oh. Tatlong trap. Sana lang may huli. May pain pa mga idol, ayan oh. Wala to. Ay meron mga idol oh. Meron pala. Kala ko wala. Ayan oh. Ayan. Kala ko mga idol wala. Dito na tayo sa pang-apat. Dito yung ano natin, pinggahan. Wala. Ang lima mga idol. Dito tayo dati nakadali ng ano. Isang bubo trap, dalawa yung laman. Dito yun. Mahal ko lang nakadali ba ngayon. May pain pa. Mayroon mga idol. Kaso isa na lang siya. Dati kasi dalawa. Yan mga idol oh. Mataba rin. Pang-anim na. Ban ko lang mayroon ba? Mayroon mga idol oh. Ayan. Ito na yung pang pito natin. May pain pa mga idol. Wala. Ito na yung pang-walo natin. Wala nang pain mga idol. Meron. Yan mga idol oh. Ito na mga idol yung pang-siyam natin. Sana meron kasi wala nang pain. Sana maka-double kill man lang tayo kahit isa. Meron mga idol nandun nakatago. Berde na naman mga idol. Ayan. Ayan oh. Malaki na rin mga idol oh. Pang 10. Sana makadali. Pangdagdag. Mayroon kaya. Wala nang kain.
Mga idol, ito ang pinakamalaki. Hala, ang laki mga idol. Grabe. Ayan, no. Kaya pala naubos yung pain. Grabe. Mga kalahating kilo siguro mga idol. Ayan, no. Grabe ang bigat ng boob trap ko. Buti hindi niya sinira. Ayan, no. Ang lalaki ng sipit. Yay, grabe. Jackpot. Dalawa yung malalaki natin. Pero grabe ito mga idol, oh. Tingnan nyo naman yung sipit. Yan mga idol, nandito na ako sa paubo natin. Tamang tama lang yung pagdating natin ng umulan na. Nakadali ako ng malalaki. Grabe. Ang laki ng sipit. Sipit pa lang ulam na. Tapos ito yung isa. Jackpot mga idol. Ayan mga idol, oh. Naka-jackpot. Grabe. Kalahating kilo siguro mga idol. Ito naman isa. Kulang-kulang sa kalahating kilo. Sige mga idol, tatalian ko muna. Laki. Ito mga idol yung pangalawang malaki.